Matorta ko talong sa butane stove. Matorta ko talong sa butane stove. Ang problema, wala grill. So, para-paraan, table hotpot stand. Okay. O, ayan, sa mga sa mga OFW na miss na tortang talong, pwede nyo gawin ito. Lalo na sa mga nakatira sa apartment or condominium na bawal ang apoy. Itago nyo na lang yung butane stove nyo sa loob ng cabinet. Ilabas lang pag kailangan. Ganyan na, parang matatanggal yung balat. Okay, habang hinihintay natin yung pangalawang talong, sayang din naman yung apoy at yung butane. So, lagyan na natin yung pangatlo. So, ayan, luto na yung pangalawang talong natin. Ito yung pangatlong talong. Alam niyo guys, bawal naman talaga yung mga ganitong butane stove sa mga condominium at apartment. Pero yung reason bakit bumili ako nito kasi nung unang mga araw ko dito sa Thailand, ayan yung nabili kong pot. Sabi ko yung malaki dahil pag gusto ko ng may sabaw, maraming sabaw, kahit konti lang yung lulutuin mo din, magagamit mo pa rin kahit malaki yung hugasan. Pero dahil limited yung pera, so yung naghahanap ka ng gamit na pwede mong maggamit sa lahat ng sitwasyon. At hindi ko alam na may electric induction stove na available na yung condominium. So, yung pot na yan hindi pwede sa electric induction. So, kaya hindi ako makapagluto. So, lumabas ako, nakita ko to. Binili ko para makaluto ng lutong bahay kasi tayo namang mga Pinoy na miss natin yung kultura natin. So, ayan, nagsaing na po ako. So, hindi ko makukuha po ito dito dahil pinapalamig ko pa yung stove at saka yung grill. So, kaya dito na muna ako magpapalat ng talong sa sink. Okay. Ayan, nabalatan na yung tatlong itlog at luto na din yung sinaing. So, unplug na natin. So, ayan na po yung talong. Nalanggan na natin yun para pumapat. After nun, sasaw-saw ko lang dito sa itlog.
Ano? Apoy? Okay, so dahil wala tayong plato, yung chopping board na yung gagamitin ko as serving plate. Okay, nilagyan ko lang ng napkin. Okay, and then ganyan para tumulo yung mantika. Ayan na po yung tortang talong natin. Patutuloy na ng konti. Okay. Alright, so lagay natin yung pangalawa. So, this will be our second talong. Alright, so siguro maraming nagtatanong kung anong nangyari sa inihawan ko ng talong. Alright, so lilinisin ko siya ngayon. Ito, tingnan natin. Ganyan yung itsura niya. Okay, so ito na po yung ating ginamit para umihaw. So, kanina ko pa pinalamig yan. So, boom. Ayan. So, kabilang side na naman. So, ayan po. Medyo mga carbon pa, pero nakukuha din sila. Ngayon, lalagyan natin ng konting suka. Okay, babad natin ng konti at babalikan natin maya-maya. Alright, so after 5 minutes, balikan natin yung ating ayan na po yung pinag-ihawan natin ng talong. Okay, so salamat po sa panonood at hanggang sa muli po.